ang projection ng Okta Research, posibleng mas tumaas pa umano ang bilang ng nahahawaan kada araw dito sa Pilipinas. Kaugnay niyan, makakausap po natin sina Dr. Guido David at Professor Ranjit Rai ng grupong Okta Research. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga, Sec. Long time no see. Good morning, Sec. Martin. It's good to see you once again. Bakit po, despite the stringent measures na ipinatupad sa bansa nitong mga nagdaang linggo, ay sinabi ninyong posible pa rin umabot sa 20,000 cases a day ang COVID-19 sa Pilipinas by September? Ano po ang main driver nito? Yes, Sec. Martin, magandang tanong yan kung bakit tumataas pa rin patuloy yung kaso. Ang alam kasi natin, base sa history, sa mga nakaraan na lockdown natin, pag nagkaroon tayo ng lockdown, hindi naman agad-agad bumababa yung bilang ng kaso. Usually mga 3 to 4 weeks bago natin nakikita yung pagbaba ng bilang ng kaso. Pero nakikita natin, bumababa yung tinatawag na reproduction number or yung hawaan ng mga tao. Ngayon, nakita naman natin sa Metro Manila, bumababa yung hawaan. Ibig sabihin yung reference number nasa 1.47 na. Dati nasa 1.0. So malaki na din binaba niya. At nakikita naman natin, maaaring umabot na siya sa less than pagdating ng kalagitnaan ng September. By mga September 13 to 14, based on our projections, baka bumaba na to less than 1 yung reproduction number. So ibig sabihin, bumaba na yung hawaan or bababa na yung bilang ng kaso pagdating of September. Pero sa ngayon, dahil hindi pa siya bumababa less than 1, tumataas pa rin yung bilang ng kaso, pero bumagal na yung growth rate na tawag o yung pagtaas ng bilang ng kaso. Pero sa ngayon, dahil umabot na 90,000, makikita natin maaaring lumagpas pa yan ng 20,000 cases per day sa buong bansa. Ano naman ang posibleng dahilan ng biglang pagtaas ng positivity rate sa Metro Manila? Ano po ba ang mga naitulong ng 2-week ECQ at ongoing MECQ dito? Sec. Mart, malaking bagay talaga yung Delta variant. Highly contagious po siya. At kahit naman makita na zones from other countries, mahirap pala nila i-manage, lalo na kung walang strict compliance, no, with minimum health standards. Maling bagay po yung ECQ natin, no, na pabagal din. In fact, yung pagbaba ng hawaan, yung reproduction number natin, malaking factor sa pagbaba niyan yung 2-week ECQ natin po. So yung MECQ, sana humustain niya yung downward trend sa reproduction number. Ang importante dito sa mga kababayan natin, hindi ho pwede talaga magpabaya, magkumpaya sa panahon ngayon, kasi ho talagang nakakahawa itong Delta variant. And ang suggestion nga namin, kung hindi naman talaga kailangan lumabas, huwag na lumabas, no? Ang importante, kung kailangan lumabas dahil sa hanap buhay, siguraduhin natin, sundan natin yung minimum public health standards, pagsuot ng face shield, face mask, pag-iwas sa mga malataong lugar, yung pag-practice ng social distancing, paghugas ng kamay. Doon ho sa aming bagong survey, sa Sec. Mart, no, nag-survey kami noong July 12 po, yung bagong tugon ng masa survey, ang nakita namin, nag-decline ho talaga yung practice ng minimum public, yung frequency ng pagsuot ng face shield, face mask, pag-social distancing, paghugas ng kamay, yung mga practices line ho from January to July po. Nakikita natin, ito is isang area to na kailangan natin improve yung compliance. Pangalawa po, yung ating MECQ medyo maluwag, no, sa iba. Kailangan natin higpitan ng konti, lalo na yung pag-force ng minimum public health standards. Importante ho talaga na yung ating hospital capacity, lalo nito sa NCR zone, sa Central Luzon, sa places like Rizal, ay augmented, no. Tulungan natin sila kasi, ayun nga, yung sinasabi, yung bagong bayanin natin, no,
yung ating mga healthcare workers, they need help at the moment. So kailangan ng augmentation, whether it's equipment, pati personnel. So yan yung mga nakikita namin na kailangan na tutukan ng pansin, aside from yung pagpapaigting ng testing, tracing, and isolation sa mga local government po natin. So yun yung tingin namin na SecMart. Bakit may ganitong pangyayari kahit na as per Metro Manila Council ay nearing 50% na ng eligible population ang fully vaccinated sa rehiyon? Ang key problem kasi SecMart, yung vaccination o first line instrument natin sa pag-control ng isang surge. It's really prospective yan. Pagka nagpa-vaccinate ka, it takes around 6 weeks ho bago mag-full effect po yan. And while maganda yung drive natin sa vaccination, importante yan na para maprotektahan yung mga, magkaroon ng initial protection yung mga kababatin. Lubang mas mabilis talaga yung pagkaalat ng Delta kaysa sa vaccination drive natin. Kaya mataas yung mga kaso po. And ang talagang sandata natin laban sa sir talaga ay yung pagsunod sa minimum public health standards. Ang sandata natin na para kaagad mo ba yan, yung testing, tracing, and isolation. Ang sandata natin talaga dyan, yung healthcare system natin, no? Lalo na if it's kept at normal levels at makakapag-provide ng healthcare dun sa mga, lalo na sa magkakasakit na moderate and severe. Medium to long term, talagang maganda talaga na magpabakuna tayo kasi yan ang step forward, eh. So, kumbaga may race tayo, Sec Martin, yung Delta, kalaban natin sa isang race, no? Na ngayon nauuna siya sa pagbabakuna. Pero hindi ibig sabihin na hindi talaga achieve na matindi sa bato pagbabakuna, no? From what I what you have said, no? Ang laki na, ang matindi na yung milestone natin, exemplary na po yung milestone natin sa pagbabakuna. And after some time ho, ang tingin ng ibang scientists o magkakaroon ng decoupling po, yung mataas po yung kaso, kahit mataas po yung transmission, hindi naman ho dadami ang magkakasakit at magkakaroon ng moderate and severe cases. So yung mortality ho bababa. So hopefully, pag na-attain natin yung numbers na yon, makikita natin yung trend na yan. Pero sa ngayon, wala pa po sa NCR. Ganun pa man, we're encouraging everyone to have themselves vaccinated with available vaccines sa mga vaccination centers natin. Pero may ibang rehiyon o lugar ba na kinakitaan din ng movement sa reproduction number at positivity rate nitong mga nagdaang araw? Yes, Sec Martin, ang isa nating magandang balita, yung sa Cebu, nakita natin na bumaba na to less than 1 yung reproduction number as of yesterday. At in line siya with our projections nung 2 to 3 weeks ago, sinabi namin na bumababa ng hawaan sa Cebu City at mukhang magkakaroon ng downward trend by first week of September. Ito nga, nakita na natin, decrease na to less than 1 yung reproduction number sa Cebu City at pababa ng bilang ng kaso. Pero ganun pa man, may mga iba pang rehiyon na nagkakaroon pa rin ng pagtaas ng bilang ng kaso. Kasama din yung Cagayan, Tuguegarao, tapos ibang region sa Ilocos region, sa Pangasinan, tapos mabilis din yung pagtaas ng bilang ng kaso, yung pagtaas ng reproduction number, tumataas pa rin sa mga ibang regions sa Cavite, Laguna, Rizal at Bulacan. So yan yung mga nakikita natin. At yan din yung dahilan doon sa una yung tanong kanina kung bakit tumataas pa yung bilang ng kaso kahit na medyo na kokontrol na natin sa NCR yung dami ng kaso. May mga ibang region na nagkakaroon pa rin ng pagdami ng kaso. Do you have data daw po or projection that at current rate of infection versus hospital care utilization rate, may point ba na ma-overrun ng cases ang mga hospitals? Yes,
Yes, Rocky, magandang tanong na naman yan. Yung hospital utilization natin ngayon, nakita natin sa Met Manila, ay yung level natin, hospital bed occupancy, ay pareho na nung last March real. Ibig sabihin, we have the same number of occupied beds in hospitals kesa kumpara nung April. Yung ICUs naman natin, ay nalagpasan na natin yung ICU occupancy nung April by 200 ICUs. So na in-acknowledge natin na maganda naman yung nagawa ng Department of Health na expand yung hospital beds, nadagdagan ng hospital beds, nadagdagan yung ICUs natin. Pero ganun pa man, hindi pa tapos yung pandemic sa Metro Manila. Although nakikita natin yung light at the end of the tunnel, na maaring magkaroon tayo ng downward trend, maaari pala naman masasabi natin by second week of September, yung hospital utilization mananatili yan mataas for the foreseeable future, baka throughout September yan. Kasi kahit bumaba na yung bilang ng kaso natin, higit pa rin tayo doon sa tinatawag na surge capacity, which is around 2,500 to 3,000 cases. Ibig sabihin, hindi agad-agad luluwag yung number of occupied beds and number of occupied ICUs sa Metro Manila. Opo. Sunod pong tanong ni Joseph Morong, would you have current rates daw po ng hospital care utilization rate in NCR at sa buong bansa? And how would you describe the effect daw po ng ECQ and MECQ on these numbers? Yusek, yung hospital rate utilization sa sa Metro Manila right now nasa 70, I think it's around 73% ICU utilization, and yung hospital bed utilization is a little below 70%, if I'm not mistaken, mga around 67%. Nung nagkaroon ng lockdown, it was at the time na nagkakaroon na ng surge sa Metro Manila, may surge na. Kaya patuloy ng may momentum na, may upward momentum yung pandemic at patuloy tumaas yung bilang ng mga kaso. Kaya rin nadagdagan yung hospital beds occupied tsaka yung ICUs natin. Though yung effect ng ECQ tsaka ng MECQ ay napababa yung reproduction number, hindi pa niyan agad napapababa yung hospital utilization hanggang magsimulang bumaba yung bilang ng kaso. And hanggang bumaba yung bilang ng kaso below mga 2,500 cases per day sa Metro Manila. Opo. Mula naman kay Red Mendoza na Manila Times, Dr. Guido, although nasagot niyo na po to, pero yung follow-up niya, kung lalampas daw po ng 25,000 kada araw yung magiging billing ng kaso, dahil po apalo pa rin po tayo sa 20,000. Well, Yusek, anything is possible, pero sa hindi pa natin nakikita yan sa trajectory. Tinitingnan natin usually ito mga 1 week at a time. Ang nangyayari kasi ngayon, iba-iba yung trends. May mga areas tulad sa Manila na medyo controlled. Hindi pa naman pababa yung bilang ng kaso, pero controlling reproduction number at bumababa na. Pero may mga iba pang areas na tumataas pa yung bilang ng kaso, yung mga nahan natin sa ilang bahagi ng Calabarzon Central. So siguro maglalabas kami ng panibagong projections. Pero sa ngayon, hindi pa naman natin nakikita ang lalagpas ng 25,000 per day.